Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging pusila at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malay sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa ngayon araw na to ay yung orasyon sa tagabulag po. Ibulong sa sarili at ipo sa dibdib ng 3 bihis po. Bago ko po ipakita po sa inyo at i-kon po, sana po pakisuportahan po yung Hiwaga ng Pangasinan at pakipollow ang Facebook page ko po at paki-subscribe, like and share po. Tatanayin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. At bago ko po i-kon po ay shoutout muna kina Emil Ortiz commented, Jim Tingson commented, Alvin commented, Vincian commented, Arnold Francisco, Yisum Del Mundo, Albert Aurelio commented, Ruby Mantilla commented, Clemente Capistrano, Elmer Ortiz, Maricar Corpus commented. Shoutout sa inyo lahat. Si Silas Eleanor Resteros commented, email Jim Tingson commented, at shoutout po sa inyong lahat. Kung gusto niyo pong magpa-shoutout po ay po kayo, mag-comment lamang po kayo at magpa-shoutout po kayo kung gusto niyo magpa-shoutout po. Ang isi-share po ngayon po ay yung orasyon sa tagabulag po. Sana po ay paki-ingatan po at paki-share nyo sa iba para may magamit po sila. Napakabisa po itong po, pero mahaba-haba na Latin po, orasyon po. Yan po. Narito po ang orasyon po tagabulag po. Makita. Po. I-screenshot nyo po para makopya nyo po. Ito, napakabisa po ito. Yung nag-request po ay nandito na yung pong tagabulag na ni-request mo. Ayan po. Dapat po ito ay isa ulo po. Para tapos iipon nyo sa dibdib po. Napakabisa po ito na po. Kaso medyo mahaba-haba. Screenshot nyo po para may makopya nyo po magandang po.
Sana paki-support po yung paki-follow po yung YouTube channel ko po at Facebook page ko po. Tapos paki-subscribe na lang po para kon po. Maraming salamat po.